pong Tamsakdan host. Congrats, sabi niya. Joyce the Explorer. Thanks so much, Sisi. Salamat. At sana makapag-stay ka ng kahit isang oras lang. Isang oras lang to, Sisi. At yung 5 unang papasok, yun ang may ayudang 5 hours WH. Ayan guys, may paayuda tayo na 5 hours. Thank you so much, Sisi. Lilista kita, Joyce the Explorer. Ayan, 5 hours WH. December 1, 2020. Joyce the Explorer. It's key. Ayan. Thanks so much, guys. 2 million people in the house at saka sa 4 na patamsak, guys. Salamat. Kuya Ugi TV, tamsak host, sabi ni Kuya Ugi TV. Ayan, Kuya Ugi TV, may paayuda si host. Yung unang 5 papasok sa bahay ko at makakapag-stay ng kahit isang oras lang, may 5 oras na WH. Ayan. Kuya Ugi TV, thank you so much sa pagpasok. Yahoo! Sabi ni Kuya Ugi TV. Congrats po, sabi ni Kuya Ugi TV. Thank you so much. Thank you so much, Kuya Ugi. Salamat po sa pa-congrats at salamat pa rin sa patamsak. Yahoo! Sabi ni Kuya Ugi TV. Ayan. Salamat, sir. Salamat sa patamsak at salamat sa pa-congrats. Thank you po. Ano ba to?
Ramsak that house. Congrats, sabi ni Joyce the Explorer. Thank you so much sa dalawang andyan. Joyce the Explorer, Hong Kong, at Kuya Ogie TV. Thank you so much.
Hello, Sisi. Good evening. Tamsakdan host, sabi ni Gisa Apuya. Ba't wala harang, sabi ni Gisa Apuya. Congratulations, host. Ewan ko, hindi ko alam i-open. Hindi ko alam i-open, Sisi. Kung paano yung pagpaharang. Kanina meron. Pero hindi ako ang nag-open. Yung anak ko ang nag-open. Every time pala na mag-LS, i-open. Baka di mo na on host, sabi ni Sis Gisa. Saan ko i-on, Sisi? Hindi ko alam. Yung anak ko ang nag-ooperate sa aking channel. Hindi ko alam talaga. Saan ko i-open? Chrome host. Doon po open ang harang. Hindi na ako makakapunta ngayon. Paano na? Chrome, tapos bago ako mag-live, i-open ko muna, ganon. Grabe. Hindi talaga ako marunong, Sisi. Wala akong kaalam-alam dyan sa mga harang-harang. Kaya ewan ko kung bakit ako napasok dito. Pwede yan, basta may ninja ka doon mo open. Pwede. Dito sa ninja ko. Sandali nga. Punta ako sa Chrome. Kahit sa ninja ko na. Ha ha ha, sabi. Sayang kasi, sabi ni Sis. Paano yun? Kahit yung ninja ko na lang ang mag-open, ganon. Saan ba yung Chrome ko? Grabe. Walang alam-alam si host. Dapat may isang CP ka dun mo open house, sabi. Ayan, may isang CP. Tapos, yung pa rin, yung account ko pa rin na main, ganon. Hindi yung ninja. Mo open sa isang zip mo, Chrome host. Ayan, nandito na ako sa connect mo lang main mo. Ba't hindi naman na English? Ba't hindi ko naman maintindihan ito, bakit nagkaganon na? Patingin Sisi kung meron na. Hindi ko alam kung ano yung pinipindot ko dito.
Kasi bakit hindi English yung ano, nakasulat? Hindi ko naman maintindihan. Basta pinindot-pindot ko na lang siya. Oh, nako, sabi ni Sis Chisa. Okay, okay, Sisi. Salamat, salamat. Thanks so much. Wala pa din house, sabi ni Sis Chisa. Ala, hindi ko naman alam kung paano i-open. Grabe. Hayaan mo na sa susunod. Susunod na lang, Sisi. Hindi ko talaga alam kung anong pipinditon ko. Tulog na yung anak ko eh. Halala. Okay lang yan, host. Sabi ni Sis Chisa Abuya. Thanks so much, Sisi. Hindi ko talaga alam kung anong pipindutin ko. Tulog na yung anak ko eh. Hayaan mo na. Bukas lagyan mo na host para di sayang, sabi ni Sis Jisa. Okay, okay. Palagyan ko. Palagyan ko bago ako mag-LS. Thanks so much.
Buti host nakahabol ka, sabi ni Sis Jisa. Bakit sisi? Moni. Totoo ba yun? Totoo ba yung sinasabi nila na ano? Na madodoble na yung ano? Di ko alam host. Sabi nila totoo daw. Sabi ni Sis Jisa. Ano ba to? Hindi ko naman alam kung ano yung ipindutin ko dito. Ang daming ang ano, ang daming ang sabi-sabi. Sabi nila, sabing ganon. Daming nag-LS ngayon, pati si Nika at si Sir AJ, kaya nga hindi makasupport na. Hindi na alam kung saan susupport. Sabay-sabay naman na. Gulo ng time nila. Kaya nga, ay ako dating 10 naman yung ano ko, yung LS ko. Kaya nga nagpalit na ako para ano, late na talaga yung LS ko. Para wala akong ano, sabay-sabay, para wala akong masagasaan, ganun ba. Pero ano naman, kasi parang pagka may bakante sila, doon na sila ano, nag-LS, ganun. Kaya wala tayong magagawa. Hayaan mo na sisi. Ganyan talaga. Di ko talaga alam kung saan ako ano pupunta. Kaya ayaw ko mag-LS kasi daming kasabay. Paano may? Dati naman ako ano, nag-LS ng 10. Kaya gusto kong i-maintain yung ano ko. Yung ano ba yun? Yung LS ko na 10 o'clock. Wala eh. Basta ano ko lang. 1 hour ko lang to sisi. Thanks so much sa 3 million people in the house.
You're welcome, host. Sabi ni Sis Gisa Apoya. Salamat, Sisi. Salamat. Pwede rin mag-LS basta't basta't may support, ganun. Kahit na lang, 5. Ganun. Huwag mo na habaan LS mo, host. Oo, 1 oras lang. 1 oras lang to, Sisi. 1 hour lang, okay na yun. Sabi ni Sis Gisa Apoya. Oo. 1 hour lang talaga. Ilalampas ko lang ng 1 hour, 5 minutes, ganun. Para eksaktong 1 hour. And 55 minutes na tayo. So, 10 minutes more. Gising na naman yung alaga ko. Update lang kay Lolo, sabi ni Sis Gisa. Oo, Sisi. Gising na naman yung alaga ko, hindi pa ako nakakatulog. Ay, nako. Thanks so much sa 3 million na andyan at saka sa 8 tamsak. Sir AJ, Prince World TV. Wow, congratulations, Mama Norm, sabi ni Sir AJ. Thank you so much, sir. Salamat. Naka-live yata kayo. Nakita ko. Thank you so much, sir. Ano ko lang to. Magwa 1 hour lang ako. Every Friday lang ako nag-LS, sabi ni Sis Gisa Apoya. Okay. Friday. What time, Sisi? Panay naman ang mo eh. Panay naman ang upload. Mega shout out, Sir AJ, sabi ni Sis Gisa Apoya. Ayan, si Sir AJ. May paros. Thanks so much, Sir AJ. Salamat po sa pagdalaw ulit sa aking munting bahay. Sir AJ still in the house. Thanks so much, sir. Salamat po. Mag-update lang kay Lolo. Mag 1 hour lang ako, sir. Para kahit everyday 1 hour lang ang ko. Attendance kay Lolo. Thanks so much, sir. Kumusta na yung revenue nyo? Nakompleto na ba, sir?
Thank you so much. 3 million people in the house. Joanne Prasidis, hi po host, sabi ni Sis Joanne. Thumbs up, sabi ni Sisi Joanne. Salamat Sisi sa patamsak mo. Ayan. Money ka na po, sabi ni Sis Joanne. Yes, Sisi. Namuna rin sa wakas kahit na nag-LS lang ng silent. Namuni din, nakahabol Sisi. Congrats, sabi ni Sis Joanne Prasidis. Thank you so much, Sisi. Salamat sa pag-support. Oo, tsaga-tsaga lang, sabi ni Sis Joanne. Yes, nakapagtyaga din. Nagulat nga si Jason kanina. Ano daw ginawa ko? nag-LS, tapos sumali sa mga group. Kasi siya, hindi na nag-LS. Sabi niya, makikipag-watch to watch na lang daw siya. Mas may bilis, sabi niya. Mas nauna pa siya sa akin na nag-LS noon. Hindi naman na nakapagtyaga na Oo, naunahan na pa nga siya sis host, sabi ni Sis Joanne. Kaya nga, hindi naman na kasi nag-LS. Ako talagang kahit na inaantok na, pagod. Ayan, inaano ko na lang. Sir AJ, still in the house. Thanks so much, sir. Sino host? Sabi ni Sis Gisa. Yung ka-GC naming isa, tumigil sa pag-ELS. Nakikipag-watch to watch na lang daw para mas mabilis, sabi niya. Kaya nga po, tiyaga lang talaga, sabi ni Sis Joanne. Naunahan ko naman siya kasi tumigil nga siya sa pag-ELS niya. Nakikipag-watch to watch na lang daw para mas mabilis, sabi niya. Parang bumagal naman yata. Hindi na nakapagtyaga sa kanyang pag-LS. Tapos medyo na-busy na rin kasi nga wow na ang real na laban sa YT. Pag namuni na, sabi ni Sis Joanne Prasidis. Yes, Apoya, dapat watch to watch. Tapos LS siya para mas mabilis, sabi ni Sis Gisa. Wala talagang in-stop niya talaga yung pag-LS niya. Watch to watch lang ang ginagawa niya, Sisi. Kaya medyo naiwanan ko siya. Kaya kaninang pinorward ko na na pa-congrats na ako ni Lolo, nagulat siya. Daw ginawa ko. So, ayun. Hanggang madaling araw. Kung hindi lang nalulubat tong CP ko agad. Sayang naman, sabi ni Sis Jessa. Kaya nga, kung hindi lang lubatin tong CP ko, mas pabilis sana. Kasi nakakakuha pa ako ng 48 hours. Binibigyan ako ni Lolo ng 2 days. Ganon, yung pag-LS ko. Hanggang madaling araw. From 10 o'clock to 5 o'clock, ganon. Umaabot din siya minsan ng 6 o'clock. Dire-diretso yun. Pero talagang bibigay na yata tong isang CP ko kasi ang bilis malubat. Sabi naman nung anak ko, kasi nga naka hotspot ka, kaya naaagaw yung battery nung isa, sabi niya. Kaya mabilis malubat.
Ganyan din ako dati, puro silent LS lang na muna rin, sabi ni Sis Juan. Kaya nga sisi, tiyaga-tiyaga lang talaga. Ano naman ako, from 10 to 12, ganon. Hindi ko muna sinasilent. O kaya from 10 to 1 o'clock, yan. Pwede pa akong maraming bisita, ayan. Until 1 o'clock ako. Tapos, the rest na, nakasilent na. Sinasilent ko na lang. Hinahayaan ko ng, mag-end ng sarili niya. Paggising ko, wala na. Lubat na talaga. Kaya, ayun. Nakatapos din at salamat sa inyo, Sisi. Sa mga pa-support, Sis Joanne, Sis Lisa Apoya, Sir AJ Bis or Daniel, sa kasama mga nauna pang andyan kanina. Kaya lang hirap na may now ma-maintain yung views at revenue ko. Busy na din kasi sa study ng Junakis, sabi ni Sis Joanne. Pero nakasahod ka na, Sisi. Kaya ng anak ko, simula nung namuni na rin siya, tapos after 2 months yata, umuwi sa probinsya. Alam mo naman sa probinsya, walang internet, puro load. Hindi pa sis kasi wala pa may pin. Ganyan din yung anak ko. Hindi pa rin daw dumarating yung pin niya. Tapos hindi na nakakapag-update. Kaya bukas mag-update siya. Nag-video siya nag-upload siya ng video niya na short video lang. Yung dinengdeng. Ewan ko kung na-forward ko sa'yo kanina yon. Patamsak naman, Sisi. Bukas siya mag-premiere ng alas 10. Ako naman 10:15. Magkasunod kami. Ang sabi ko nga sayang yung pinaghirapan mo kung hindi ka mag-update. Kahit makasahod lang ng Okay, sige. Tamsakan ko, sabi ni Sis Joanne. Diba napasa ko sa'yo kanina, Sisi, yung premiere din niya. Si Jen Moments. Dikit na ba ako sa anak yung sis house? Sabi niya, pakicheck Sisi. Baka dikit mo na siya. Si Jen Moments. Genn. Tapos Moments. Alam ko dikit na kayo eh. Okay, sige. Check ko mamaya, sis. Sabi ni Sis Joanne. Thanks so much, Sisi. Salamat. So, ayan. Naka 1 hour, 6 minutes na tayo. Baka pwede ko nang i-end ito. Pagka ganong, masubrahan ng 6 minutes or 8 minutes, Sisi, hindi na magbabawas yun. Ma-exact bang 1 hour. Attendance ko lang to kay Lolo. Tulog na po ako, sabi ni Sis Gis Apoya. Salamat, Sisi. Salamat. I-end ko na rin to. Oo, sabi ni Sis Joanne. Okay, good night, Sisi. Gisa. Sleep well. Basta pasobrahan nyo lang, sis, sabi ni Sis Joanne Mercedes. Oo, pasobrahan ko nga ng 10 minutes. Ayan, may 3 minutes pa tayo, Sisi. Okay, good night din, sabi ni Sis Joanne. Thanks so much, Sisi Joanne. Good night. Harimnor. Tamsaktan host, sabi, may pumasok pa. Ayan, Remnor, may jacket ka na.
Thanks so much sa patamsak mo. Actually, mag-e-end na ako. Remnor, congrats sa wakas. Monetize na ang channel mo, sabi ni Remnor. Thanks so much. Shout out sa lahat dito, sabi ni Remnor. Ayan, Sis Joanne, kung hindi mo pakadikit si Remnor, pakidikitan naman. At nakahabol siya. Tutulog na daw sila eh. I-end ko na rin ito. Ayan, nagbaba ng bahay si Sis Joanne Prasidis. Ayan, Remnor, dikitan mo na si Sis Joanne Prasidis. Isa na siyang monetized channel. At pagkapuntahan mo yung kanyang bahay, don't skip the harang para matulungan din natin si Sis Joanne Prasidis. Ayan. Thanks so much. Ayan, 1 minute more to go. At mag-i-end na rin si host. Inaantok na rin talaga. Grabe yung puyat ng halos isang buwan na pag-ELS na every night. At ayun, may ano na rin. Mams Kusina, hi host, Mama Norm, sabi ni Mams Kusina, may mga humahabol pa din. Thanks so much, thumbs up, sabi ni Mams Kusina. Thanks so much, Sisi, sa patamsak at sa palipad mo kanina. Salamat, salamat. Ayan, pinost ko sa FB ko yung yung mga palipad niyo, Sisi. Kasi, ang sarap pala pag ganun. Ang sarap ng pakiramdam pag ganun na may palipad. Nako. Remnor, pakitamsakan naman yung premiere ko bukas. May premiere ako, Sisi. Mabs Kusina bukas ng 10:15 in the morning, Pinas time. Mabs Kusina at Mama Nors, playing ka pa din sa akin, sabi ni Mabs Kusina. Salamat, Sisi. Hindi pa ako nakapag-play sa inyo. Kasi nga, wala pa akong playlist, sabi ni Batangginyang Italiana. Kaya gumagawa pa rin ako. Nagko-communicate kami ng anak ko para gawan ako ng playlist yung mga videos, kasi nga, Sisi, wala akong kaalam-alam sa mga host. Dan tamsak sa premiere mo, sabi ni Remnor. Thanks so much, Remnor. Yung LS mo naka-play, sabi ni Mabs Kusina. Kaya nga sabi rin ni Madam Batanggin yung Italianang, yung LS ko daw ang play niya. Nika Explore, tamsak host, sabi ni Nika Explore. Thanks so much sa 7 million people in the house. Remnor host, magkasama pala kayo ni Sis Evelyn. Yes, nagkita kami at nagmukbang kami sa Jollibee. You're welcome host, sabi ni Remnor. Oo, nagkita na kami ni Madam Evelyn at nagmukbang kami sa Jollibee. Nika Explore, tawid-tawid tayo kay Sir AJ Vez or Daniel, sabi ni Nika Explore. Ayan, kaya nga naka-live din si Sir AJ. At yun, Presides, anyan pa rin. Thanks so much, Sisi Joanne, sa pabigi-bigi mo. At nadadagdagan naman tayo. Yun, sabi niya, magkakasama daw kayo, sabi ni Remnor. Yes, nagkasama na kami na magbukbang sa Jollibee, unang pagkikita namin. At baka within this month magkikita na naman kami. Kasi mag-expire na yung yung pa-member ko sa kanya. Ayan guys, thanks so much, Sis Nika. Hindi ko alam maglagay ng
harang. Mabs Kusina is still in the house. Thank you so much. Salamat guys sa 5 pang andyan. At saka sa 13 na thumbs up nyo guys. Salamat, salamat. Eksakto ko lang na 1 hour 15 minutes. So we have 2 minutes more to go. I have to end guys para makasupport naman tayo sa iba. Kasi mandaming mga nag-ALS na mga ka-GC. Ayan. Thanks so much sa mga nagbibigi-bigi pa dyan. 1 minute more to go. Ayan, magpapaalam na si host. Mabs Kusina, salamat. Salamat sa paripad kanina again and again. Salamat, salamat. Nika Explore CC, thanks so much. Remnor, thanks so much sa pagdalaw ulit sa aking munting bahay. Sis Joan Mercedes, salamat, salamat. Sis Gisa Apoya, saka sa kay Sir AJ Bes or Daniel, and then kay Kuya Ogi TV, and sino pa yung isang pumasok, si Joyce the Explorer Hong Kong. Ayan, thanks so much guys sa pagpasok ulit sa aking munting bahay. Nag-update lang tayo kay Lolo. So ayan guys, salamat, salamat. Bukas ulit alas 10 ulit ng gabi tayo mag-ALS. Mag-attendance lang kay Lolo. Mag 1 hour lang tayo muna kay Lolo guys, para may attendance tayo. Okay, good night everyone. Thanks so much. See you tomorrow. Good evening po, host, sabi ni Berlita Ventura. Good evening, good evening. Nagpapaalam na ako, sis Berlita. Nahuli ka naman na. Magwa 1 hour lang ako. Nag-attendance lang ako kay Lolo. At magpi-play na ako sa napanalunan mo kanina kay Manang. Para may pakita ako kay Manang. Ayan guys. 5 million people in the house is still there. Salamat, salamat guys. Magpapaalam na ako. Good night, good night. Good night, sis Perlita. Bye bye.